Kabanata 5751. Nang tanungin siya ni Charlie kung nagpunta siya sa templo. Hindi maiwasan ni Leon na magulat. Hindi niya alam kung ano ang ibig sabihin ni Charlie nang tanungin siya nito. Kung alam niya ang kanyang kinaroroonan, o kung alam niya mismo kung sino ang kanyang nakakasalamuha. Gayunpaman, siya ay napakatalino. Dahil nagulat siya, hindi niya itinago ang kanyang pagkagulat. Sa halip, nagtanong siya ng may pagtataka. Master, paano mo nalaman? Casual na sinabi ni Charlie, amoy insenso ka. Piglang bumungad kay Leon, at sabay na ang pakiramdam niya. Gayunpaman, hindi siya nang ahas na magpakita ng anumang kaluwagan, ngunit sinabi ng may ngiti. Nagpunta ako sa Yonghe Temple kaninang hapon. Nagkataon na wala akong gagawin sa hapon. Kaya pumunta ako doon para magbigay galang. Walang alinlangan na tumanggo si Charlie sa kanyang isipan. Ang status ni Leon sa pamilya Wade ang pinakamataas sa lahat ng miyembro ng pamilya Wade. Para sa kanya, ang trabaho ng kasambahay ay mayroon ding mataas na antas ng kalayaan. Makatwiran para sa kanya na maglaan ng oras upang magsunog ng insenso at samamba kay Buddha. Kung bakit siya nagpunta upang magsunog ng insenso at samamba kay Buddha? Hindi ito masyadong inisip ni Charlie. Pagkatapos ng lahat, ang mga insik ay pumupunta sa mga templo. Tulad ng pagpunta ng mga Europeo at Amerikano sa mga simbahan, ito ay isang pangkaraniwang pag-uugali. Kaya, direktang ibinalik ni Charlie ang paksang ito. Pero ilang beses pang sinulyapa ni Maria sa gilid si Leon. Wala siyang masyadong napansing abnormalidad, ngunit naramdaman niyang ang hitsura at impresyo ni Leon ay mas parang isang matibay na atheist tila medyo hindi tugma para sa gayong tao na pumunta sa templo. Higit pa, batay sa kanyang pagkaunawa sa budismo. Pagamat ang mga taong matapat na naniniwala sa Tantric Tibetan Buddhism ay napakadeboto. Karamihan sa kanila ay may malakas na utilitarianism, at ang karamihan sa kanila ay naghahanap ng kayamanan at kapangyarihan. Ito rin ang dahilan kung bakit halos lahat ng celebrity ay naniniwala sa Tibetan Buddhism. Sa opinyon ni Maria, ang hitsura ni Leon ay hindi katulad ng uri ng taong may malakas na utilitarianism. Kaya ito ay medyo hindi naaayon. Gayunpaman, si Maria ay isang tao, pagkatapos ng lahat, hindi isang Diyos. Kaya lang nakaramdam siya ng kakaiba, ngunit mahirap hulaan ang higit pa mula sa ilang salita lamang. Sa oras na ito, tinanong ni Matandang Jung Kwan sa gilid si Charlie. Charlie, hanggang kailan mo balak manatili sa Eastcliff sa pagkakataong ito? Tutuong sinabi ni Charlie, hindi pa ako nakakapagdesisyon. Ang pinakamabilis na bagay ay bukas ng hapon. Gusto kong pumunta sa umaga pagkatapos ng paglalakbay sa Wade Rest Mountain upang magbigay pugay sa aking mga magulang. Nagtatakang tanong ni Jong Kwan, nagmamadali. Hindi madaling pumunta dito, bakit hindi na lang manatili dito ng ilang araw pa? Ikan-away ni Charlie ang kanyang kamay, hindi ko kaya. Hindi ko itatago sa'yo. Ang pangunahing dahilan kung bakit ako pumunta dito sa pagkakataong ito ay upang makita kung ang mga bagay na iniwan ng aking mga magulang ay maaaring magbigay sa akin ng ilang mga pahiwatig o patnubay. Plano kong maglaan ng ilang oras upang unti-unting lumakad sa mga kalsadang nila Karen nila noong bata pa sila. At itala ang mga lugar na kanilang napuntahan. Pahagyang tumango si Jong Kwan at Bam Antong hininga. Ang iyong mga magulang ay palaging misteryoso noon. At hindi ko naiintindihan ng maraming bagay. Dahil may ideya kang alamin, sinusuportahan ka rin ni Lolo. Sinabi niya iyon at nagpatuloy, ang silid at silid aralan ng iyong mga magulang ay nanatili tulad ng dati nilang dalawampung taon na ang nakalipas. Hindi ko ang hawakan ng sinuman ang mga bagay sa loob si Leon ay palaging responsable sa pagpapanatili sa kanila. Pagkatapos ng hapunan, pumasok ka na lang at tumingin sa paligid, kung may hindi malinaw, tanungin mo na lang si Leon. Sa sandaling ito, yung hipalas. Ang sikat na templong ito ay sarado na sa lahat ng bisita. Si Margaret ay nakatayo sa looban, naaamoy ang makakapal na amoy ng insenso sa templo. Nakatingin sa maliwanag na buwan sa langit, na may halong damdamin sa kanyang puso. Sa puso niya, iniisip lang niya ang anak niyang si Charlie. Na hindi niya nakita sa loob ng dalawampung taon. Sa sandaling ito, isa o dalawang kilometro lamang ang distansya sa pagitan ng Yonghe Temple at ng lumang tirahan ng pamilya Wade. Kabanata 5752 Mula rito, inaabot ng sampung minuto ang biyahe papunta sa pintuan ng lumang tirahan ng pamilya Wade. Pero kahit na ganoon, paulit-ulit na sinabi ni Margaret sa kanyang sarili na hindi pa ito ang oras para makilala ang kanyang anak. Nakikita ang kanyang mapanglo na nag-iisa sa looban. Ang peking monghe ay lumapit at nagtanong ng may paggalang. Ilang kalye lang ang layo ni Madam sa Young Master sa ngayon. Gusto niya talagang makita ang Young Master, di ba? Tumanggo si Margaret, anak, dalawampung taon na tayong hindi nagkita. Paanong hindi ko ito maiisip? Pagkatapos sabihin iyon, idinagdag ni Margaret, ngunit iniisip ito. Hindi ngayon ang oras para makilala si Charlie. At saka, hindi ngayon ang oras kung kailan kami pinaka-close ni Charlie. Sa concert ni Sarah sa New York, nakaupo ako sa stand. At si Charlie at Claire ay nakaupo sa kahon sa itaas ng aking ulo. Iyon ang pinakamalapit na naging kami ni Charlie sa isa't isa sa nakalipas na dalawampung taon. Ang peking monghe ay hindi napigil ang mapabuntong hininga. Talagang natakot ang subordinate na ito sa oras na iyon. Ang iyong mga magulang at mga nakababatang kapatid na lalaki at babae ay naruroon sa eksena. Ang isang maliit na pagkakamali ay maaaring humantong sa isang trahedya. Bahagyang umiti si Margaret at tinanong siya, Nandoon ka ba noong mga oras na iyon? Nag-aalala ka ba na hindi kikilos si Charlie? Nag-isip sandali ang peking monghe at tumanggo. Medyo nag-aalala ako noon dahil sinabi mo na ang young master ay tila may pagkiling sa iyong mga magulang. At bago iyon, binigay lang ng young master kay Miss Gu ang elixir na nagligtas sa iyong ama ay hindi ibinigay sa kanya kasabay ng elixir na makakapagpagaling sa iyong ama. Sa makatuwid, ang subordinate na ito ay natatakot na kung ang young master ay mag-alinlangan sandali sa oras na iyon. Baka huli na. Kung ganoon, kailangan nating gawin ito sa pinakamaikling posibleng panahon. Kailangan naming kumilos sa loob ng limitasyon ng oras. Ngunit kung ang young master ay hindi gumawa ng aksyon sa unang pagkakataon. Sana pinalampas namin ang pinakamagandang pagkakataon. At natatakot ako na ang mga casualty ay hindi maiiwasan. Seryosong sinabi ni Margaret, bagaman inayos ni Chang Ying ang isang ligtas na kapaligiran para kay Charlie noon ngunit hindi sila nagayos ng anumang mga pribilehiyo para sa kanya. Nakipaglaban siya sa putik ng Oris Hill sa loob ng halos dalawampung taon. Kaya minsan siya ay medyo perwisyo at gangster. At ang mga paraan ng pagpaparusa para sa ilang mabubuting tao ay kadalasang mas masahol pa kaysa sa para sa mas -asama. Pero kilalang kilala ko pa rin yung karakter niya. Tungkol sa ganitong uri ng bagay, gaano man karaming hindi pagkakaunawaan at kawalang kasiyahan ang nasa puso ni Charlie. Talagang gagawa siya ng aksyon sa lalong madaling panahon. Habang sinasabi niya iyon, bahagyang ngumiti si Margaret, na may kasiyahan sa kanyang mukha, at sinabing, Actually, gusto ko ang gangsterism ni Charlie. Siya ay may malinaw na pag-ibig at puot at bihirang pinigilan ng iba. Si Chang Ying ay kulang sa gangsterismo noon at palaging gumagamit ng matataas na pamantayan sa moral para pigilan ang sarili. Iba si Charlie. Paano kung ang kanyang lolo ay may malubhang karamdaman? Kapag may pagkakahiwalay sa pagitan ng mga puso, igit sa lahat, maaari mong iligtas ang kanyang buhay. Ito ang pinakamabait at matuwid. Wala na, mawawala na. Katulad nito, kung ito ay si Chang Ying mas gugustuhin niyang lunukan ng langaw sa kanyang sarili kaysa pagalingin ang sakit ng aking ama sa isang hakbang. Ang huwad na monghe ay nagsabi ng may malaking pagsang-ayon, si Master Chang Ying ay hinabol upang hikayatin ang mga tao ng may kabutihan. Habang ang pag-uugali ni Master Charlie ay iginagalang ako ng mga tao ng isang paa, iginagalang ko ang isang paa ng iba. Kung may pumuksa sa akin ng isang patak, kukuha ako ng tatlong takal sa kanila. Tumango si Margaret at sinabing, ito ang pinakahinahangaan ko kay Charlie. Malaki ang binayaran ni Chang Ying para sa pamilya Wade noon. Siya ang pinakakwalipikado at dapat magtagumpay bilang pinuno ng pamilya Wade. Habang sinasabi niya iyon, binago ni Margaret ang paksa at sinabing. Sa kasamaang palad, nadama ng aking bienan na siya ay malakas at ayaw niyang ibigay ang kapangyarihan sa kanya ng maaga at hindi pumayag si Chang Ying na tanggalin ang mga karapatan sa mana ng kanyang panganay na kapatid. Kaya kung wala kang sasabihin at wala akong sasabihin, hindi siya kailanman naging pinuno ng pamilya Wade. Ngunit si Charlie ay walang gaanong pag-aalala. Paano ang tito niya? Kung luluhod siya sa bundok ng Wade Rest, dapat siyang lumuhod. Paano kung tita niya si Cynthia? Kung siya ay nasa ilalim ng house arrest sa Oris Hill City Village, hindi niya dapat isipin iyon. Paano kung ang aking Bienan ay ayaw mag-delegate ng kapangyarihan. Wala sa kanya kung gusto niya o hindi. Maaaring tulungan ni Charlie ang kanyang sarili sa posisyon. Ang ginawa ni Charlie sa bagay na ito ay nanalo sa puso ko. Sino ang nagsasaad na ang dating ulo ng pamilya ay dapat sumang-ayon sa bagong ulo ng pamilya na may ibang paraan ng pag-iisip? Basta hindi siya maglakas-loob na tumutol, hindi pa ba sapat iyon? Kabanata 5753 Minsan ay labis na nag-aalala si Margaret sa paghubog ng personalidad, karakter, at pananaw ni Charlie sa buhay habang siya ay lumaki. Bilang isang ina, natural na umaasa siyang palaging bigyan siya ng pinakamahusay na edukasyon, pinakamahusay na kapaligiran, at pinakamahusay na patnubay. Ngunit ang aktual na sitwasyon ay tahimik lamang siyang nanunood habang si Charlie ay lumaki kasama ang iba pang mga bata sa ampunan. Tahimik lang siyang nakamasid sa paglabas niya ng paaralan pagkatapos ng high school. At nagpunta sa trabaho sa isang construction site, ngunit hindi siya maaaring mamajitan sa anumang paraan. Noong unang panahon, nag-aalala rin siya kung mababait ba ang pananaw ni Charlie sa ganoong klase ng kapaligiran. Kung siya ay magiging masyadong Philistine, at kung siya ay magiging masyadong komersyal. Ngunit sa kabutihang palad, sa pagitan ng pagkabata ni Charlie bilang isang mayamang kabataang henerasyon at sa kanyang katayuan sa kalaunan bilang isang mahirap na ulila, nakakita siya ng magandang gitnang punto para sa kanyang mga pananaw sa mundo. Hindi lamang nito pinahintulutan siyang mapanatili ang isang normal na pananaw sa buhay at isang wastong pakiramdam ng katarungan. Ngunit pinahintulutan din siyang iwasan ang labis na malupit na mga pamantayang moral ng kanyang ama. Sa ibang salita, sa isang tiyak na lawak, lubos nitong pinupunan ng mga pagkukulang ng karakter ni Chang Yin. Tulad ng posisyon ng pinuno ng pamilya Wade. Ang normal na proseso ng paghalili ng ulo ng pamilya ay dapat maghintay hanggang sa magdesisyon ang matandang si Jong Kwan na magretiro. At pagkatapos ay personal na itinuro ni Jong Kwan kung sino ang magmamana nito. Kung ang ibang mga bata ay may pagtutol, dapat silang gumawa ng paraan upang magbago ang isip ng matanda at maging mas malupit. Marahil ay gagawa siya ng paraan upang maalis muna ang orihinal na tagapagmana at pagkatapos ay siya mismo ang kumuha ng trono. Ganito ang mga mayayamang pamilya ngayon, gayon din ng mga prinsipe at heneral noong unang panahon. Ngunit hindi sinunod ni Charlie ang halimbawa ng pamilya Wade. Hindi lamang siya ay hindi sumunod sa tradisyonal na proseso. Hindi man lang siya kumusta sa pamilya Wade nang tulungan ang sarili sa posisyon. Sinabihan lang niya si Joseph ng mahina sa harap ng pamilya Wade. Na siya ay kinuha lamang ang mga gawain ng pamilya Wade at kapos sa lakas ng tao. Dahil gusto ni Joseph na magpasakop sa kanya, dapat siyang maging tapat sa kanya. Sa isang pangungusap, hindi lang niya nasakop ang buong Cataclysmic Front. Ngunit direktang sinabi rin sa lahat na siya na ang pinuno ng pamilya Wade. Hindi niya binigyan ng pagkakataon ng pamilya Wade na mag-react o magisip, At hindi man lang nag-abalang sabihin sa kanila ang kanyang desisyon ng personal. Direkta lang na inihayag ang mga resulta sa ikatlong partido at hayaan silang makinig. Ngunit ito ay tiyak na dahil sa gayong matigas at hindi kompromiso na mahigpit na diskarte. Nakinuha ni Charlie ang posisyon ng pinuno ng pamilya Wade nang walang anumang hadlang. Kung tumanggi si Jongkwa na talikuran ang posisyon na iyon, maaari lamang siyang tumayo ng masunurin at magbitiw pabor sa iba. Nang marinig ito ni Margaret kay Leon, sa sobrang tuwa niya ay hindi siya makatulog magdamag. Hindi niya kailanman binigyang pansin ang maliliit na ari-arian ng pamilya Wade. Ngunit ang posisyon ng pinuno ng pamilya Wade ay isang buhol sa kanyang puso. Sa oras na iyon, alam ng lahat na ang kanyang asawa ang pinakaangkop para sa posisyon na ito. Ngunit lahat ng tao sa pamilya Wade ay nagpapanggap na tanga. Upang hanggang sa kanyang kamatayan, ang asawa ay hindi talaga maaaring maging pinuno ng pamilya Wade. Si Margaret ay nagrereklamo tungkol sa bagay na ito sa kanyang asawa. At ang buhol na ito sa kanyang puso ay sa wakas ay nabuksan ni Charlie pagkatapos ng dalawampung taon. Nalabis na nagpasaya sa kanya. Kasabay nito, lalo pa niyang inaabangan ang kinabukasan ni Charlie. Kuwit. Kasabay nito. Ang lumang bahay ng pamilya Wade. Pagkatapos kumain ni Charlie kasama ang matanda. Hindi na siya makapaghintay na sabihin sa matanda at kay Leon. Lolo, Butler Tang, dahan-dahan kang kumain. Pupunta ako sa kwarto ng mga magulang ko para tingnan. Kabanata limang libu pitundaan at Magalang na tanong ni Leon, Guru, ano ang ginagawa mo? Kailangan mo bang samahan ka ng mga subordinate mo? Hindi na kailangan. Ikanaway ni Charlie ang kanyang mga kamay at sinabing, Sabay na kami ni Kathy, wala kang dapat ipag-alala sa amin. Tumayo din si Maria at magalang na sinabi, Lolo Wade, Butler Tang, excuse me. Pagkasabi nun, sinundan niya si Charlie palabas ng restaurant at tumungo sa looban kung saan nakatira ang mga magulang ni Charlie. Dahil sa laki ng looban na ito, ang mga magulang ni Charlie ay may apat na magkakadugtong na silid dito. Bilang karagdagan sa isang pangunahing bulwagan at isang silid tulugan. May study room din at sariling kwarto ni Charlie. Sa mga tuntunin ng karaniwang tao, ito ay isang tatlong silid tulugan na apartment na may tatlong silid tulugan at isang sala. Si Charlie ay nanirahan dito sa loob ng ilang taon at medyo pamilyar sa pangkalahatang layout dito. Bilang karagdagan, halos walang malinaw na mga pagbabago dito, kaya mas madaling makilala. Pagdating niya sa main hall, ang mga kasangkapan at kasangkapan sa loob ay pareho pa rin noong kinuha ako ng kanyang mga magulang. Piglang pumasok sa isip ni Charlie ang larawan ng pagtira niya dito kasama ang kanyang mga magulang noong bata pa siya at bigla siyang nagkaroon ng halu-halong damdamin. Pagkatapos, dinala niya si Maria na maglakad muna sa mga silid. Bilang karagdagan sa mga muebles, mayroong ilang inihandang sapin at unan sa pangunahing bulwagan at silid tulugan. Pero halatang bago lang sila. Bilang isang resulta, ang pangunahing bulwagan at silid tulugan ay mawawala ng halaga ng paghahanap ng mga pahiwatig. Kaya itinuon ni Charlie ang kanyang enerhiya sa pag-aaral. Ang silid-aralan na nakonvert mula sa pakpak ng courtyard ay hindi masyadong malaki. Halos 30 metro kwadrado, ngunit mayroon itong tatlong dingding ng mga bookshelf at isang malaking koleksyon ng mga libro. Kahit dalawampung taon na ang lumipas, sa bookshelf sa study room. Marami pa ring libro ang naiwan ni na Chang Ying at Margaret. Ito ang mga paborito ng mag-asawa na hindi maalis ang kanilang mga salamin mabilis na tumingin si Charlie at nalaman niya na kahit na maraming mga libro dito. Mayroon lamang tatlong kategorya. Isa sa mga kategorya ay ang pananalapi at pamamahala. Karamihan sa mga ito ay mga kaugnay na karanasan na isinulat ng ilang kilalang ekonomista at financial practitioner sa mundo. Habang ang iba pang kategorya ay kasaysayan at talambuhay. At ang ikatlong kategorya ay ang aklat ng mga pagbabago at chismis hindi pa alam ni Charlie noong bata pa siya. Kaya sa tuwing pumupunta siya sa pag-aaral ng kanyang mga magulang para maghanap ng mga libro. Nakatitig lamang siya sa mga kawili-wiling libro ng kasaysayan at karaniwang hindi pinansin ang iba pang mga libro. At ngayon lang niya napagtanto na matagal na pala nag-aaral ng I Ching bago ang kanyang mga magulang. Tiningnan din ni Maria ang koleksyon ng mga libro, at pagkatapos ay bumantong hininga kay Charlie. Puro, nakolekta ng iyong mga magulang ang halos pinakamagagandang libro tungkol sa Yijing at Bagwa sa mundo. Ang ilan sa kanila ay mula pa sa daan-daang taon na ang nakalilipas at hindi na na-i-print. Mukhang nagkaroon sila ng malalim na pakikilahok at pananaliksik sa mga lihim ng I Ching Bagwa at Feng Shui. Umiling si Charlie. Sa oras na ito, ang iniisip niya ay kung paano mabilis na may convert ang mga aklat na ito. Dumaan sa buong bagay. Kaya't maingat siyang naghanap sa mga bookshelf upang makita kung may natitira pang mga pahiwatig sa mga aklat na ito. Pero napakaraming libro na kahit tingnan niya lang ng mabilis. Imposibleng basahin ang lahat ng ito sa isang maikling panahon. Habang binubuklat ang libro, sinabi niya kay Maria. Sa napakaraming libro, tila aabutin ng hindi bababa sa ilang araw upang ayusin ang mga ito. Bahagyang umiti si Maria at sinabi, hindi mahalaga kung gaano kor aming araw ang kailangan, ayusin mo lang ng dahan-dahan. Kung hindi ito nagustuhan ng young master, sasamahan kita para kolektahin sila dito. Sinabi ni Charlie, kung gayon, tingnan muna natin ang mga aklat na ito sa I Ching Bagua. Ang aking mga magulang ay parehong nalantad sa Taoismo. Kaya sa palagay ko dapat mayroong ilang mga libro sa I Ching Bagua o ilang mga tala na iniwan nila. Kabanata 5755 Tumango si Maria at tinanong siya, gusto ko ring ibahagi ang mga alalahanin para sa master. Sabi ni Charlie, dahil wala nang iba si Miss Lynn, magtulungan tayo. Titingin ako sa paligid, at kung may makita kang parang kao'y na hinala. Sabihin mo sa akin sa lalong madaling panahon. Walang problema, masayang sumang-ayon si Maria. At pagkatapos ay kumuha ng isang libro sa bookshelf at maingat na binuklat ang mga pahina sa kanyang kamay upang mabilis na maghanap ng mga bagay na maaaring mahuli sa aklat at mga tala na naiwan sa aklat. Gayunpaman, pagkatapos basahin ang maraming mga libro ng sunod-sunod. Wala ni isa sa kanila ang nakakita ng anumang bagay na makapagpapaningning ng kanilang mga mata. Nang hindi alam ni Charlie kung saan magsisimula. Biglang naglabas si Maria ng isang itim na libro mula sa bookshelf. Pagkatapos ay binuksan niya ito ng ilang sulyap, at sinabing nagulat. Master, may photo album dito. Nang marinig ang mga salita ni Maria, hindi na mamalayang tiningnan ni Charlie ang itim na photo album sa kanyang kamay. Sa sandaling tingnan mo ito, masasabi mong luma na ang photo album na ito sa nakalipas na sampung taon o higit pa, sa mabilis na pag-unlad ng mga smartphone. Na-digitize na ng mga ordinaryong tao ang lahat ng data ng imahe. Ilang tao ang bumibili ng mga album ng larawan na may iba't ibang laki at kapal ang mga larawan ay pinagsunod-sunod sa mga album. Hindi alam ni Charlie kung ano ang nasa album, kaya kinuha niya ang album mula kay Maria at maingat na binuksan ang unang pahina. Ang unang nakapansin sa unang pahina ay ang isang larawan ng dalawang kabataan sa harap ng Statue of Liberty sa United States. Kamukhang kamukha ng lalaki sa larawan si Charlie. Ngunit ang kanyang pananamit ay medyo retro, nakasuot ng knitted sweater at puting maong nakakaiba sa panahong iyon. Ito ang ama ni Charlie na si Chang Ying Wade. At ang babae sa larawan ay mukhang nasa 20s. Payat, at nakasuot ng light beige long trench coat. Mayroon siyang kulot na kulot na buhok na napakaistilong noon at mukhang hindi gaanong kahanga-hanga kahit ngayon. Sabay na lumutang sa hangin ang lelaya ng kanyang damit at buhok. Ginagawa siyang eleganteng maganda at rustic. Hindi napigilan ni Maria ang buntong hininga. Ang ganda talaga ng ina ng young master. Bahagyang tumanggo si Charlie, at sa kapabirong nagtanong. Hindi mo ba nakita ang aking ina dati? Mukhang kilalang kilala siya sa panahong iyon. Umiling si Maria at sinabi, minsan kung hinanap ang buhay ng ina ng master. Ito ay talagang kapansin-pansin, at siya ay nagkaroon ng walang kapantay na katanyagan sa larangan ng teknolohiya, pananalapi, at venture capital 23 taon na ang nakararaan. Habang nagsasalita siya, mahinang bamantong hininga si Maria at sinabi. Sa katunayan, ang pinagdaanan ng buhay ay eksaktong kabaligtara ng ina ng young master. Matapos sumikat ang ina ng young master sa Silicon Valley at ang boom ng internet, sinamantala niya ang pagkakataon at naging trendsetter ang tawag ng mga tao. Gayunpaman, nagkataon akong umatras pagkatapos ng pagtaas ng internet. Pagkatapos nito, nag-aalala ako na ang kakayahan ni Victoria na makakuha ng impormasyon ay mabilis na mapabuti dahil sa teknolohiyang ito. At halos wala akong pakikipag-ugnayan sa labas ng mundo, kaya nagkataon na ito ay staggered. Tumango si Charlie bilang pagunawa at sa kabinuksan ang pangalawang pahina ng album. Sa ikalawang pahina ng photo album, may larawan ng dalawang magulang. Kasama pa rin ang Statue of Liberty bilang background. Si Chang Ying ay tumayo ng matangkad at tuwid, at si Margaret ay nakapwesto sa tabi niya. Iniunat ang mga braso para yakapin siya. Nagunat din ng braso si Chang Ying para yakapin si Margaret. Ang apat na larawan sa kaliwa at kanan ng page na ito ay pawang mga group photos ng dalawang tao. Ang apat na larawan ay maaaring disente, mapaglaro, o masaya. Ngunit makikita na ang dalawang tao sa bawat larawan ay may pagmamahal sa isa't isa sa kanilang mga mata. Nakita ito ni Maria at hindi napigil ang mapabuntong hininga. Ang relasyon sa pagitan ng mga magulang ng young master ay tiyak na napakabuti. Nakakaingit talaga. Tumango si Charlie at sinabi, "Dapat itong mga larawan ng kanilang relasyon." Sa katunayan, sila ay sobrang mapagmahal mula noong naaalala ko. Hindi sila kailanman nagkaroon ng away at kahit na may mga hindi pagkakasundo. Kabanata 5756. Isang partido ang mabilis na susuko bago mawalan ng kontrol ang sitwasyon. Nagtataka na nagtanong si Maria, kung gayon, sino ang karaniwang unang gumawa ng mga konsesyon? Nag-isip sandali si Charlie at sinabing, mukhang hindi malinaw kung sino ang unang susuko. Ang dalawa sa kanila ay palaging may taset na pag-unawa sa buhay at palaging mahuhusgahan ang pagtitiyaga ng isa sa isang bagay ng napakahusay. Kung naramdaman nila na ang isa ay mas matigas ang ulo sa bagay na ito. Kung mas mapilit sila, mas maraming isa sa kanila ang susuko, nang naaangkop. Hindi napigilan ni Maria na mapabuntong hininga, ang dalawang tao ay maaaring balansehin ang isa't isa sa lahat ng oras. Ang ganitong uri ng relasyon ay talagang bihira. Bahagyang tumango si Charlie at bomaling Aling sa ikatlong pahina ng album. Matapos buksan ang pahinang ito, ang larawan sa kanang sulok sa itaas sa kaliwa ay ng isang maliit na tindahan ng antek. Medyo retro ang antique shop na ito. Medyo British style ang hugis ng pinto. Sa gitna ng pabilog na signboard, ang nasa kanan ay nakasulat sa Chinese character. Ang salitang, sinaunang. Itinuro ni Maria sa gilid ang isang plate number sa tabi ng pinto ng tindahan at sinabing. Guro, ang tindahan na ito ay nasa Queens, New York. Talaga, nagtataka na tanong ni Charlie, paano mo nasasabi? Hindi ko makita sa resolusyong ito. Hindi ko maintindihan ang mga salita dito. Sinabi ni Maria, tumira ako sa Queens. Ang laki, kulay, at nakasabit na posisyon ng plate number na ito ay ang unang istilo ng Queens. Hindi ako sigurado kung ito ay ginagamit pa rin ngayon. New York. Tumango si Charlie, bigla kong naalala ang sinabi sa akin ng tito ko ilang araw na ang nakakaraan. Ang aking mga magulang ay bumili ng isang set ng mga anti-gong aklat sa isang anti tindahan sa New York. Ang hanay ng mga aklat na iyon ay ang, Preface to the Nine Profound Mysterious Scriptures. Kasama ang anti tindahan sa larawan. Piglang may naalala si Charlie at sinabi kay Maria. Ito marahil ang anti tindahan kung saan binili ng aking ama ang, Preface to the Nine Profound Mysterious Scriptures. Nagulat din si Maria at mabilis na sinabi. Preface the Nine Profound Mysteries Scriptures, dapat ay may tiyak na koneksyon sa pagitan ng The Classic of Nine Mysteries at Preface to the Nine Mysterious Scriptures. Hindi sinasadyang nakuha ng Young Master ang Preface to the Nine Mysterious Scriptures sa isang antaygang tindahan sa Oris Hill. Nakuha ng iyong ama ang Preface to the Nine Mysterious Scriptures sa isang antaygang tindahan sa New York. Dapat mayroong higit pa sa isang pagkakataon sa pagitan ng dalawa. Tumango si Charlie at sinabing, napakalaki ng mundo, imposible para sa dalawang napakahiwagang kasulatan na mahulog sa kamay ng magama, ayon sa pagkakabanggit. At mayroong espasyo at oras na paghihiwalay sa pagitan nila. Pagkasabi niyon ay mabilis na bumaba muli si Charlie. Ang pangalawang larawan sa ibabang kaliwang sulok ay larawan ng ama ni Charlie na si Chang Ying at isang binata na mas bata sa kanya, sa harap ng tindahang antaygang ito. Sa larawan, magkahawak kamay ang dalawa habang nag-thumbs up sa kamera gamit ang isa pang kamay. Itinuro ni Maria ang mga tao sa paligid ng ama ni Charlie at tinanong si Charlie. Kilala ba ng young master ang taong ito? Umiling siya, hindi. Sinabi ni Maria, mukhang maganda ang relasyon niya sa ama ng young master. Hindi mo ba siya nakita noong nandoon ka? Hindi. Matigas na sinabi ni Charlie, wala akong impormasyon tungkol sa taong ito sa aking memorya. Habang sinasabi niya iyon, tiningnan ni Charlie ang hitsura ng tao, biglang sumimangot, at sinabi. Kakaiba, hindi ko pa nakikita ang taong ito sa larawan noong bata pa ako. At least bago kami umalis ng mga magulang ko sa Eastcliff. Talagang hindi pa ako nakakita ng ganoong tao, ngunit. Ngunit ang taong ito ay mukhang medyo pamilyar. Sa ilang sandali hindi ko maisip kung saan ko siya nakita. Nag-isip sandali si Maria at seryosong sinabi. Ang pagiging pamilyar ay hindi maaaring walang dahilan. Posibleng hindi pa siya nakita ng young master. Ngunit nakilala niya ang kanyang mga kamag-anak, kaya pakiramdam niya ay pamilyar ang kanyang hitsura. Posible rin na nakita talaga siya ng young master. Ngunit nang makita siya ng young master, ang kanyang hitsura ay nagbago ng malaki kumpara sa kanya sa larawan. Halimbawa, maaaring siya ay naging mas mataba, kalbo, mature, o mas matanda pa. Sumang-ayon si Charlie, posible talaga ang sinabi mo. Ngunit wala talaga akong maiisip na malinaw na mga pahiwatig ngayon. Kinagat ni Maria ang ibabang labi at tinanong si Charlie. Maaari ko bang kunin ang mga larawan at tingnan? Baka may nakasulat sa likod. Ang mga tao sa nakaraan ay kumukuha ng mga larawan at nakagawiyang magsulat sa likod ng mga larawan bilang isang souvenir. Tumango si Charlie at sinabing, sige, ilabas mo na. Maingat na inilabas ni Maria ang larawan. Pagkatapos ay tumingin siya sa likuran nito at gulat na sinabi. Kuro, may nakasulat talaga sa likod. Kinuha ito ni Charlie at tiningnan. Sa likod ng puting photo paper na may logo ng Kodak, may isang linya ng mga salita na may panulat, and Queen Swift Show, 12.11.